dire sa aton nga kalingawan sa aton channel Hirot Haranista. Yari no, primerong imbukada, magagulong ko sa inyo sa isa kang banon nga nagatikulo pulak nga mataho. Pinisan akong dukha adlaw kami pirmi kinahandog ang matamis nimo ngayon dako ng paglago sangko mamo makaago nahatlog lang ako na ikaw ang matublag at sa duta ikaw na lang ang mataktak. Nakatipid ka pang hayhay, nakaulat sa kalipay, mahigit na pagkapasya ko kung madula ka sa ato. Upulak na mataho sa tanan nga tiyon inahandog basit sa dalayo nga na sa bulan hindi ko na ang paglaho sangko mamo makatago nahadlok lang ako na ikaw ang matublag at sa duta ikaw na lang ang matatag. Nagahipig ka pang hayhay, nagaulat sang kalipay, mahigit na pagkapasya ko kung madula ka sa ato. Ulak na mataho sa tanan na tiyon inahandog basit sa dalayo nga na sa bulan hindi ko nakikikaw upulak nga mataho sa tanan nga tiyon inahandog basit sa dalayo nga na sa bulan hindi ko nakikikaw magkita basit sa dalayo nga
pang ulan, hindi ko nag-ikaw. Bakit ka? Okay na, muyot to no, ang bahano no, bilang ang bukada ka nato natulog sa inyo, nag-artikulo na bulak nga matahom no. Yari pa kito, ning ang banon, no, ato naman nga ginagiyang-dihon, no, ini, nabati ako lang isang una, gamay pa kus nga mga banon, kung ginatadlong na nato ang iyang mga lyrics, no, pinamula ni ka-lyrics ang una, Piram lang ng kastansa, pero subong yung pangdugangan nato. Okay? Yari, ang ginlisla na nato sini ang iyang ang iyang title, no? Hindi inising amuli ang iyang title sa una. Ginlisla nato inisang Pumuluyong Bukid, no? Sa bukid ako, ginanap ni nanay, sa isa kabalay nga jutay, hindi mo lamang ni tatay, jutay kasalili. Sa tunga balay, habang punos ang kumagat, pagbalangga nanay, pumuluyong bukid mo, mabi-abiho, maluwan si sustompi, mapahino puso, kagitusoon, nga Pilipinhon, ang pamatasan sa pumuluyong bukid mo. Bisan jutay lamang ang amon nga balay, mahirap man ang pagtamdanay, maaliwanay, matawhay, tuman kasadyan. Gakong nga balay, kay ang taksa-taksa, nagahinang panay, pumuluyong bukid mo, mabi-abihon, maluwan sing kustompi, mapahino puso, tagitusoon, nga Pilipinhon, ang pamatasan sa pumuluyong bukid mo, pumuluyong bukid mo, mabi-abihon, maluwan sing kustompi, puso, tagitusoon, nga Pilipinhon, ang pamatasan sa pumuluyong bukid mo. Ang pamatasan namon nga mga bukid mo. Ano na, budlay, gitaguran sa grupin niya akong okay lang, no? Yan tuloy mga ambano, no? Hindi lang kung matingala kaya bago na itong ginapang mga kambanon, no? Siguro, at least magpananman ninyo na siguro, kabay pang magustuhan nyo, no? Sina ang mga banon para gina sa atong mga pinalangga ang mga subscriber, no? Kag mga kag mga viewer, no? Sa sining atong kalingawan diri sa atong channel Pirot Haranista. Sina nga banon, ginadulot ginaton sa atong mga pinalangga mga OFW, no? Ngayara sa mga nagkalain-lain nga nasyon, na binagid sa kay Ma'am Mary Ricabar, no? Ngayara sa Florida, subong man sa kay Ma'am Emilian Pedregosa, ngayara sa New York, sa kay Ma'am Jima Munibar, sa Ma'am Health Sanchez, no? Sa kay Diang Dugoyta, no? Sa tanan-tanan ng mga kuwansang Singapore chapter, no? Sa
solid fans plus ang arime, no? Pirmi na ko nagapmati. Urokon matagapmati sa ako, sa arime, no? Pati ako na pirmi, ang inyong mga ngalan, ginalawag, no? Masalamat kit, mga bisan diri sa aton, nagasubaybay na yun, kamusta gyapon, no? Kaglabi na kit sa aton ng mga kwa, no? Sa kay ma'am, no? Kung sa kay Inday Lori Abuela. Akong pagit nga first pinalangga ginatong nga subscriber nga naga bulig o kung naga-suporta gid sa sini nga Kalingawan, no? Si Toto Edward Rivera ngayara sa Canada, no? Isa ka Canadian citizen. Hindi siya taga Negrosano, no? Ano nato mahiligay, no? Ini kaya kapasalamat lang ako kay ti. Paagi sa inyo. Sige lang inyo subaybay sa atong mga ambahan, no? Nagakahulugan lang dako gid ang atong paghigugma sa atong kinaugalingong nga mga lingwahe, no? Sa atong mga tinubuan ng mga ambahan, no? Mga ginpadakuan sa atong mga gilikanan. Okay, madamong salamat. Antes kita magpadayon naman, yari anay ang pila ka mga shoutout. Shoutout sa kay Jumart. Mayong hapon. Kag shoutout gali sa akong ba nga nagalantaw gid sumong sa Cebu. Mayong hapon. Mayong hapon lang ta simo jud. Ayos ko no cover mo tayo. Mahal ni Jody. Inagali ginay ko gali ni sa aton nga mga ano, no? Ang isa na siya nagapagalagan subong sa base magkakanta, no? Pwede, hindi. At least sakay ko, sa kaya... Nag-sponsor Ang nag-sponsor sa sini, no? Si Juan. Katoliko, iya apelido. Lipat ka ugali sa iyang ngalan, no? Kasi sa kanay, ma'am, Katoliko na. Hindi mo sa sini nga tarpaulin, no? Hindi lang siya muli. May araman sa mga ambanon nga ilong inipirot, no? Araman. Ay niya. Para niya sa atong channel sa YouTube, no? Ang isa to para sa atong fan page. Mayong hapon, Idol Ilonggo Icon watching from New Zealand. Sa kay New Zealand Pinoy Transport. Happy watching. Shout out sa kay nung Eduardo Rivera, glantaw sa sumo. Happy watching. Happy watching lang. Kamusta ka mo da tayo malyahidlaw ako sang live mo bisan alauna na di sa amon pero nagapulaw gid para lang mabulong mamalya. Muna dako kita po pasalamat kuman sa Ginoo sa suporta bisan gabi ra sa inyo. Gapulaw-pulaw ka man kalantaw diri, na. Ay ga-request kang tigkiliwi si New Zealand Pinoy Transport. Si Jumark ga-request kang Dakbanwa Iloilo. Okay na. Okay, no? Diari, paano na ginapangabay ninyo ang nag-artikulo, tigkiliwi. Umpisa sa bulan sa Marso, Abril, Mayo, Hunyo, bulan sa pagkilibig, napit na gitpon at gusto. Ang mainina pinulan, ang tumangkatamigado. Mayo lang ang mangkaranon, kay matawhay ang pag-ibig. Septembrero, Nobyembre, di naman sa alado. Nakalipay ang mga tiyang kay madaong mag-iski. Makalap sa kulawin pagkagabi, pag-isel, yung ay pilin sa pag-ibig. Pagkay nagkasakot sa kusang pag-ibig. Pag-disimpito ko pag-inero, nalipayon pa ang mga tao. Pag-intra bulan sa Febrero, nagalito ang ilang ulo. Pagkatas ko kapit, pinagyan sa tono. Babay na lang ang gasto, kapul naman sa ulo. Ay inutangan pa
pag-Disyembre o mag-Enero, balik tayo pa ang mga tao. Pag-intrap ulan sa Pebrero, nakalipog naman ang ilang ulo. Bakit ang sikontrap, nagkatagong babay na lang ang gasto. Katong naman sa ulo, ay inutangan pang sinusyento. Inutangan pa binhi kag abulo. Okay na? Amo yung tanong. Naging pangapay ito yung ano, na nag-artikulo, tikiliwi. Yari pagit, no? Naging pangapay pagit ng ano, nag-artikulo, ng Dakbanwang Iloilo. Sa isla sa Panay, nalambing kong kalong, bilhin na tulong, na akong naatang, tugtog ako buong akong kaulungan. Dili ko pukawon ang inyong palatyatan sa mga dinalang, sining ang pahalon ang aking liwahi. Nagkasalong-salong sa linaw sa tulong sa ipanganasyon. Dapat pagkaganda banwasang Iloilo, bisang pailang sa ambahanon Ilonggo, pilit kong napulong, nagmaming sagrado, ilipag sikwaya, bisang di mamagkato. Kalambangan karon ang uli tulong na ilonggo, ginagpakanubo apang pinagi, sining ang bahanon tulong na ilonggo, sa inanay magabago. Dapat pagkagdak banwasang Iloilo, isang pakilang sa ambahanon Ilonggo, piliton nga pulong kag nanging sagrado, dili pagsikwaya isang di mamagkato. Kalambanan karon sang ulihing tulong nga ilonggo, ginagpakanubo apang pinagi, sining ang bahanon tulong nga ilonggo, sa inanay gabango. Apang pinagi, sining ang bahanon tulong nga ilonggo, sa inanay magabango. Okay na? Uy, ito no. Ang pangabay ninyo ang paano. At least, nadulong ko na sa inyo. No? At least na makitang pala yun. Yari naman na yung pila ka mga shout-out. Gikan sa itong mga tuturan.
Tay, pero mayong hapon palihog shout out sa family Baron, especially kay Nuno. Abno nga pamati, abno guro nga pamati, pero may sa imo, pero may ga kalubat akong cellphone kalantaw sang harana mo tay halin diri sa Gimara, ano dya? Agahon tay. Sa Thank you man, taga din dya. Why naman na, ano dya? Shortcut eh. Alisa kay John Patrick Bartolome, happy watching. Thank you ko naman bal ni Joe Mart sa pagkanta. thank you kita. Salamat din sa inyong pagsubaybay. Okay na? Yari na igali, no? Magkadulong naman kita sa inyo sa siningang bahano, no? Na nag-artikulo. Wala sing makaupang. Tuwing kayo nga pinagsan, dinisinit nga baybayo, gindaltang sa kabaluan, at nawadaan sang paglao. Diri ako sinampay sa hikang sinimbay-bay, kag sa imo nga kagamo. Ako naman uligon, pananglit palangga, kung mahilayo ka na hindi makita, sining mga mata, piling ko sa iyo, hindi magkalimti, kung mangpukli lamang, among magkasilbi. Isang ng kamatayon, kag mayaming lulubnan, sa tampag kong gugma, walang makaupang. Kanin palang gapo, ini ang tandai, walang nasingiban nga makasali. Tugod ko sa iyo, hindi mo pagkalintang, ipagkit sa isip, itanungkit sa duha. Mientras ako sining kalibutan, ang putli kong gugma, walang makaupang. Pananglit palang ka, kung mahilayo ka, na hindi makita, sining mga mata, piling ko sa iyo, hindi din magkalimti, kung mangmukli lamang, among magkasilbi. Bisan ng kamatayo, kag mayaming lulungan, sa tampag kong gugma, wala sing makaupang. Kanin palang dako, ini ang tandai, wala na sinibang nga magkasalili. Tugod ko sa iyo, hindi mo pagkalintan, ipagkit sa isip, tanungkit sa dumaan. Mientras ako kalibutan, ang putli kong gugma, wala sing makaupang. Ang putli kong gugma, wala sing makaupang. Ang putli kong gugma, wala sing makaupang. Okay na, kamuto, no? Ang banon na nag-artikulo,
wala. Sing makaupang mo. Okay, no? Kaya ba po sing mga nakakwa, no? Dulong po pag hindi sa inyo, anay, pa mga tinang shout out kung mga bay, yari pag no? Ang nag-artikulo, paano ang mga pigado? Ng madangatan sa mga tao sa kabanwaanan, kay nawadan sang palangitan ang lini bumiliyon ng nakutupan. Ang makaluloy kitiri mga pumuluyo ng mga lungo-trophy, kay hindi gani makaobra sa gutom ang mga pamilya. Ang dapat nakahangawaan ang sa squatter na kauturan. Sa tinda ang talabukasan kakwala sinsarang na paaliwansan. Maayo lang ang sa gobyerno, bisan lockdown pa tayo ng sweldo. Paano ang mga pigado kahamyok ng diyan galing ng ulo? Ano ay ng madanatan sang mga tao sa kabanwaanan, kay nawalan sang palangitan lini bumidilyon ang nakutuhan. Ang makaluloy kitiri mga pumuluyong mga lumot-lobi, kay kung hindi gani magkaobra anto sa gutom ang mga pamilya. Ang dapat nakahangawaan ang sa squatter na kauturan. Sa tinda ang talabukasan wala sinsarang na paaliwansan. Maayo lang ang sa gobyerno, bisan lockdown pa tayo ng sweldo. Paano ang mga pigado kahapyok ang tiyan dalingin ang ulo? Paano ang mga pigado kahapyok ang tiyan dalingin ang ulo? Paano ang mga pigado kahapyok ang tiyan dalingin ang ulo? Okay na. Amoy to, no? Ang akong... ano to ba? May murto. Galukso sa okay na, ito sa magitang po tayo nanay, no? Yari naman nanay ang pila ng mga shout-out. Gikan sa atong mga kauturan. Shoutout gali sa kay Jofran Pornel. Happy watching, request sa kanong kang dapat gid maghalong. Tayo pero request ang kanta nga Barumbado halin sa kay Joseph Kenyanola. Happy watching. Mayong hapon tayo pero kag sa tanan mo nga mga subscriber, shout out at advance happy fiesta dyan sa Sitio Busay, Barangay Manhoy, Dao Kapi sa April 9. Nasa kay Danilo Junior Villarin. Happy watching. Okay na. Lang ha, ipagkitaon pa ngayon din, no? Arigli. Okay na. Dapat maghalong ako. Doon nyo, may ano ko diyo, may kudigo. Tari na. Ini, sino to kaya itong nag-request? Si Joe Fran Cornel. Okay, para kita nag-pangabay sa siningang bano.
tamis sang pag-ikot maanay. Ano man kapait kung maghihilayo ay itong nililabang sa kapalaran. Ang mga katamis na atong mabatiyagan, masura pa sa napyan. Ang tugma lang hubo daw hindi mahangpan. Hinalit lang nagkatupa nga daw tulos ang ulan. Umibwag na kani sa sulod sang dukha. Katulad sang baha, katulad sang baha na hindi mabunggan. Kanubungit lamang sang atong pagtimuhan. Sa handong nga malambot ang tuktok sang himaya. Lapinan mo ng kalipay, may kapit na kakhan. Mag-aaningkit lamang, mag-aaningkit lamang sang masulog na lupa. Soltero talaga, dapat nga maghalong. Sang pagmugyanong nga hindi sing mataro. Kaysa likod ni kalipay si kasakit nakahukmong. Nagakulat lang sang pinto, nagakulat lang sang pinto kung saan ka atatiyo. Kanubungit lamang sang atong pagtimuhan. Sa handong nga malambot ang tuktok sang himaya. Lapitan ko ng kalipay, may kapit nga kakhan. Mag-aaningkit lamang, mag-aaningkit lamang sang masulog na lupa. Soltero talaga, dapat nga maghalong. Sang pagmugyanong nga hindi sing mataro. Sa likod ni kalipay sikat sakit nakahukmong. Nagakulat lang sang pinto, nagakulat lang sang pinto kung saan ka nagino. Nagakulat lang sang pinto, nagakulat lang sang pinto kung saan ka atakiho. Okay na? Umento no, ang bahanon ng artikulo, dapat git maghalo. Ano po ito ito inangin? Sige lang. Lulot tayo. Ang barumbado, no? Huwag mo sa lupa pa. Sige lang. Para git sa nagpangabay sa kanyang banon ng artikulo, barumbado, no? Kaya hindi ang atong subang mo si Toto Rizzi, no? Ang nagkakanta sa Yari. Total ako na siya balay-balay. Yari, ang banon ng artikulo, barumbado.
ang kaisip ang akong nakagpunan. Sari-saring nga piso ang akong nasudlan, sanglit sa pagpapayan sa akong ikanan. Si nanay, si tatay, masagot ang ilahan ni Kristo, amo ang pinapalabi. Halos na daw-adlaw, asuso ng pagkahi, ang ilang pagpalangga, wala ko mapatiyagi. Irikat natin ang buwang puso, sinagkakita ang pinabalik-balik ko. May magkanto sa disco, nagtulog sa mga amigo, diligid mapatiway ang pagkabalong-balong. Pati na ang pagtuon na pasipunan, kay ang hulang-hulang sa sinihan kagkinahan. Labi na kung makita ang hublas nga larangan, daw diligid mapanas sa akong panumduman. Sang ako ang hampong na nalaki, pinupuan sang luyang sa isa kababayi. Wala gilid makasalit ang akong mga diskarte, kayang iya mga hindi ako kaintindi. Irikat na itong iwanan, na ang pag-ispihan di dapat pasipatan. Kay ang pinaalam manggagsang kabataan, kay hiyas na bahagi labaw pa sa bugawan. Sa karunang nasasagan, na ako man lang dahil ang may kasaltanan. Kay ang paghimakas sa mga kinikanan, para lang sa buwas damlag sang tila kabataan. Sa karon na kukulang nasasagan, na ako man lang dahil ang may kasaytaan. Kay ang kinalang manggagsang kabataan, kay hiyas na bahagi labaw pa sa bugawan. Kay ang kinalang manggagsang kabataan, kay hiyas na bahagi labaw pa sa bugawan. Okay, no? Okay. Ara na, nadulong na ako ng inyong nga ginapakabay, no? Amanos na kita. Mga kuwayway ang nairamta. Binunod sakit po ito, sunlan naman. Shout out na mga buda. Always watching from Quezon City. Tatay Pirat, God bless and keep safe always your family. At saka Montero, happy watching. Happy watching. Salamat gid sa inyo pagsubaybay.
Pa-request tayo pero purchase of panay. Manamo nga salamat sa kay Danilo Junior Villarin. Okay. Gatiko dila ko ha. Shout out sa kay Rosemary Palma. Mayong hapon request ako kang di buinas ako nga klase sang tinuga ano ran. Paano? Di malas rin na pa. Di malas di buinas. Wala na ako. Di malas, di dako. Nalipat na ako mo sa sunod lang anong ko pa. Happy watching sa kay GCO TV ngayong hapon. Salamat kita pero namin na kay may tarpulin mayong hapon lang da sa kararas kay Ate Edna Cagnong Alfonso Riaso. Ambal ni Jofran Cornell. Happy watching lang to. Iba ka sa lahat idol pakikanta hambal ni GCO TV. Thank you. Dumaga patambok sa Blatyagon ba? Request na ba si Anya? Apa atay? Ngano? Iba ka sa lahat ang pakikanta ko no. Anong kantaran? Iba ka sa lahat. Basing Tagalog, Oo. may ibang-iba ka talaga siguro. Abi ko iba ka sa lahat. Kasi Hindi noran. na aton. Ay hindi na yay mo. Pananamat ato na karon. Mamultahan pa na. Shout out gali sa mga taga Bacolod nga nagalantaw subong. Ayun sa kay Rosemary Request Palma. lang mo sa aton ng mga Ano ko na ako si Virginio. Ambal na. Oo, okay na. Okay no? Yari anay no? Agin pangabay. Ang mahalo nga nagatigulo. Purchase o panay. Sa tong 13th century, according to our history, how far are we born here? Nagamulit ito, sa isa kasultan, makatunaw iyak ngalan, makatunaw mapinta sa yaging sakpan, nagut maglikaw sa damo, pindatos ni Borne, sakay sa ilaba langay, mayroon pambuhay, kila mga ngalan, sinta ko nga natungdan, pamati ikay akong hinampitan, natukot kagpang kaya, natulumbay balin susa, may purong dumalugbo, umang silsuhino, number 9 si Sumakil, number 10 si Tumangsul, sa panay sila, tanan nagsito, liter sa panay sa to, si Gatot Marikudo, may matanyag na tayo, maliwang-iwang punong taon, ina-inigang tanyagan, nasalakot na bulawan, nakulintas na nakasangyan sa dalan, sa sining pagbaklanay, naimong kutsiso panay, nagstidolong history, umalay si Talmerderi, ngayon tumibay nila, ang panay na isla, irong-irong ang hampi kong taugunta, under ang irong-irong, kay datong paidurong, kagkay bagaya naman, ang ilong na ako ang hampi kay Sumakwil, sa sining pagdilitir, si Sumakwil ang mongit ang ilalitin, makalulooy sining, mga tumanong nga atin, sa bukid ng paamulya, naglinang ka na sila, halos wala siyang katuan, nagutan nila na tauhan, may natihag sa lakot na
agsasala ko nga bulawan. Okay na? Amoy ito, bahanon. Pigulo. Purchase o panay. Upon parte o panay. Parihong lang nagyapon. Okay na? Diyan ito ang bahanon na ginapangabay, no? Sa Tagalog na version, no? Ako, si Virginio. Hindi iya si Virgilio, Virginio niya. Yari, ang pangabay. Ako si Virgilio na lang sintita. Kawawa na ako ang sungit na mundo. Ang ibig ng tapat sa mistisang sikat mo na palang sulat. May tuturaw akong isang probinsya. May kalyo ang buko bandang buhangis. Ngunit tinyak na lang pagpurin ay naman taot na sasaktan. Walang sertika. Kawawa na ako ang sungit ng mundo. Ang ibig ng tapat sa mistisang sikat mula palang sulat. Ang ay lumang
lagi itong tagsabol gawa ng pagkanta. No? Lugar ka mag-start ako mga Tagalog ng iba pa ko. No? Tapos ang gali, lungkuran na yung ano ko ay. Sige, lungkuran ko na yun. Sige lang, ano man, no? Kabay pa nga, siling kamot, nagano sa naguklo. Alam mo, tatlong naka-version mo, may Ilonggo, no? May Cebuano, kagbay Tagalog, no? Muna ang sa Cebuano, muna mabugnaw ang lasang, no? Kung sa Ilonggo, matinaw ang langit. Kung sa Tagalog naman iya, ako si Virgilio. No? Ang tono na lang sa anggin na pangguwa na bisang mga composer dito sa Manila. Okay, no? Antes kita naman mo padayon, yari naman anay ang pila ka mga shoutout gikan sa aton nga mga kautura. Ay, romantay? No, ano man na. Wait lang. Shout out! Idol, pakikanta ng iba ka sa lahat ng ni GCO TV. Okay rin na. Ang iba ka sa lahat, ano lang ang iba ka sa lahat kasi ang babae na kanta yan, hindi na pwede na ito na makanta. No? Ang iba ka sa lahat, iba ka magmahal mo na. Ito yung kasing kanta nga iba ka sa lahat ha. Ano na? Kung kuwan siguro, ng ibang-iba ka talaga na ang Tagalog, muna. Ito may kuwan na nga iba may ano na sa nga ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang mo te. Basi lain mo tanay mo. Ito ko na hindi yasing mo lang imo nga ginapangayo, ipasensya gito. Kung nasa iba na kanta, wala mong mamultahan ta na sa atong channel. Ang sadya. Okay tong ano ang di malas pag nga ano dyan, tinuga ko no. Mga klase kang tinuga, sang tinuga. Then halambal ni Rosemary Palma nga dyan. Yung nagipatulong sa sige lang, kuwan sa inyo. Okay. Abot ko masulong pa na. Bali doon lang kanta no. Di malas. Ano? Di malas. Abot ko sa ulo ko pa. Sige lang anay no. Dugay-dugay na giniway na itong ma-review. Okay.
sakit. Mula pa sinilong ang bibig niya sa akin, ang marikor ko. Ang buli kaiwol-iwol. Ha? Natatag ko ginawa ng pangabay pa. Pira na ka mga anyos, no? Awa na, lumduman naman natin na mga bano, no? Okay na, mo ito no, ang pangabay, kapila na ni Abi pa. Okay, siguro hindi ko masaulo. Ay, sa ulo pa. Okay na, mo yan. Ang bahano nga, title yung na, di malas nga tinugagid man, no? Okay na, yari, ang bilang patapusan natin. Nagulong sa inyo, ining ang banon na nag-artikulong pis-pis nga nabilang ko, no? Tungkol kay nagagda sa pandemya, sobra pa sa hawla ang nagbilang ko sa atong pandemya. Gintahin ang biga natin sa isa ka pis-pis nga nabilang ko. Hindi na patapusan natin na dulong sa inyo. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan na nakapinitin siya. Daw dili maantos ang pagsakripisyo sa mga pumuluyong na tuman kapigado. Ano pala ang tuyo o kung mga plano sang tagdumalahan sa atong gobyerno. Bangod sa COVID-19 tanan tagabako kaanay sang pis-pis na sa aula na bilang ko. May gahulat pa ayhan nga kahilwayan nga ginatigana para sa atong tanan. Pangamuyo na lang ang paglaom ako, ang kasulhay atong yamaan ko. Hindi lamang kita magdula sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may ginatiganan. Kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa hugot na pagtuo kapag saligid sa iya. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan nga nagapinitin siya. Daw dili maantos ang pagsakripisyo sa mga pumuluyong atuman ikapigado. Ano pala ang tuyo o kung mga plano sang tagdumalahan sa atong gobyerno. Pagod sa COVID-19 tanan kita gapako ka nga isang kistis na sa aula na
bidang may kahulat pa ayhan nga kahilwayan nga ginatigana para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang, ang paglaom ako, ang kasulhay atong yamaang. Hindi lamang kita magdula sang pag-asa, kaya nga itong Ginoo may ginatigana. Kayang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa hukot nga pagtuog ang pagsalig sa iya. Kayang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa hukot nga pagtuog ang pagsalig sa iya. Okay na. Diri na lang kita na ikutob, no? Taga-tub-tub naman kita sa masunod, no? Domingo. Sa liwat gali, no? Lisensya naman ato nanay kay Google, no? Ang way pala makahibalo, no? Sa atong fan page, no? Nga lahat sa itong mga pinulan, no? Isubong balik kita sa puno, kung lisensya nato na kay Google nga para pahibalo naton sa aton nga mga taga subscriber diri o kung mga viewer mga kabalo nato, no? Lain na niya kay Google, lain mata nato ang sa kay Facebook, no? Palihog lang galit, no? Nga kung palihog lang share, no? Sa atong galing ng mga kauturan, no? Sa atong fan page, yang ang tigulo na niya, hindi na siyang pinag-naralista, kundi mga ambahanon ni Piro. Muna na, sa Merkules makita nyo na ang atong logo, no? Ang mga ambahanon ni Piro. Muna na, sa Merkules, no? Basta sa atong fanpage. Okay? Madamo ka salamat. Taga mayong hapon lang o kung mayong aga lang sa tanan-tanan nga naga Diyos sa nagkalain-lain na nasyon. Okay, bye-bye.